Good morning po mga ka-road trip. Welcome back to our channel po. Ito na naman po ang inyong lingkod, si ka-road trip Joy ng Team Nabwa. So, ako na naman po ang inyong makakasama ngayong araw. At meron na naman po tayong bagong mission. So, meron din po pala akong makakasama mamaya doon sa may napag-usapan namin po na lokasyon kung saan po kami magkikita-kita. At meron din pong makikipag-collab sa atin. So, abangan nyo po yan mamaya at ipapakilala ko po sila sa inyo. So, ayan po. Pero bago po ako pumunta doon sa lokasyon, ay dadaan muna po ako sa palengke. At meron lang po akong bibilihin na importante. So, yan po yung aking cameraman for the day. Ayan, pinapakilala ko po sa inyo ang aking cameraman for today. Ayan, si John Carl, ang aking pong panganay na anak. So, siya po ang makakasama ko mamaya pagpunta po doon sa ating mission. So, hala po, sige po. Samahan niyo po kami sa aming bagong mission ngayong araw. Yan. So, ayan po. Tapos na po kami mamalengke. So, ngayon po ay papunta na po kami sa location. Hinihintay na daw po kami ng aming mga kasama doon. So guys, nandito po tayo sa location. Yung aming tagpuan. Kaso po, pagdating po namin dito ay wala pa yung mga kasama po namin. So, hintayin lang po natin sila bago po tayo magpunta sa aming. So, bago po ang lahat, habang naghihintay po tayo, ay mag-shout out muna po tayo. So, shout out po sa Saldivar family, Nadal family, Regalado family, Chavez family, Remorosa family. Shout out po kay Kaperla, Saklolo, kay Besling, shout out din sa'yo, kay April,
Halili, shout out. Kamusta kayo dyan? Mga ka-road trip. So, ayan, habang naghihintay po tayo. Shout out po sa inyo mga ka-road trip. Sana po kayo nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon. At sana po ay safe tayong lahat. Malusog at malayo sa sakit. So ayan, medyo maingay lang po dito kasi po nasa gilid po kami ng kalsada. Dito po kami naghihintay sa may chapel ng Santiago Yang. Ayan po yan. Ayan. Kasi dito po yung usapan namin na magkikita-kita kaso wala pa nga po sila. At nagkamali po sila ng chapel na pinuntahan. So ayan po. Ito po ang aking cameraman. Opo. So, shout out po sa mga taga Santa Lucia, yung mga Marilisor. Sana po ay mag-subscribe na po kayo. Yung kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ni Bicolanong Calvo. So, mag-subscribe na po kayo. Para po marami po tayong matulungan na nangangailangan. Yung mga kapuspalan. Ayan. Hello po mga ka-road trip. Dito na po kami sa location. So, kasama po natin si Jollibee. Tapos si Tito Dods Vlog. Hello, good morning. Mga ka-road trip, supportahan natin ang YouTube channel ni Tito Dods Vlog. Isa po siyang charity vlogger sa Batu. Kaya supportahan po natin siya. So, ayan po. Siya po yung makakakulab po natin, si Tito Dods Vlog. So, don't forget to subscribe. And Para po lumago po ang channel din po niya. At saka kay Bicolanong Calvo din po. At shout out po kay Papa Manoy sa salamat po sa pag-sponsor po ngayong araw dito po sa ating mission. So tara na po. Pasukin na po natin. pasukin na natin ang bahay Puntahan na po natin ang bahay ng ating papasok na po tayo dito sa bahay po nila Mia Jerobin. So siya po yung ating mission ngayong araw. So ayan si Jollibee, ka-road trip Jollibee ng Timbalatan. Ayan po, asawa niya si Andok. Ka-road trip Andok. Ayan, tara na po. So, ano po niya? Yung pagkapangiging dalawa niya na ano kanina pinagiging so una. Pero sa pagpapangiging ko kanya, normal naman. Habang naglalako dito siya, Isang bata. Nandito na po tayo sa bahay nila Mia. Siya po ang mama ni Mia. Ano po ang pangalan niya po ate? Marites. Nasaan po yung asawa niya po?
Nagtatrabaho. Nagtatrabaho. So, ayan po, nagdala po kami ng tulong sila sa prutas para po kay Mia. So, ilang taon na po si Mia? 13. 13. So, ano po yan, ate? Mula pagkapangas mo po sa kanya, ganyan na po talaga siya. Nung panganak ko, normal. Kaya lang habang lumalaki bang tapos pinababayad ko yan sa doktor. Sabi ko, sibilyar pala. So, ano po yung sabi, may gamot po siya na iniinom? Wala ano lang. Ano kung pagkaunsan na yan ang nakakutan. Pero napapara-hospital mo na, tapos siguro hindi mo na in-hospital. So, palagi mo po siyang dinadala sa ospital? Sa isang buwan po? Ay, hindi mo po. Wala mong visit po sa namin na Uy, ibig sabihin din. pagkapanganak. Ibig sabihin hindi pala siya nakakapag. Hindi po. So, ano po yung ano niya? Hindi po siya nakakapagsalita. Hindi po. Kahit po kumain na siya lang, hindi ka. Sinusubukan. Sinusubuan. Pero nakakakain naman po siya ng mga solid food. Ang hindi pag anay sa sura niya gulay, di man bubukaw na nga. Nabuya ka. Abuya sa gulay. Gusto ka, araw ka na hotdog, na pining, o kaya karne, sura araw ka. Pag gulay, mapaparong na yung gulay, di man bubukaw na nga. Di man binubukaw. Kapag nga, kumain siya ng gulay para ano. Minsan, para gusto ko nga na makuha sa kuha, sa sabong baga, halimbawa, kuha nga yan, ako, sa sabong magkukuha, pero sa pinakagulay talaga ako. Pag naparang na yung gulay, ginakan bukaw na nga. Pero prutas po kumakain siya. So, paano po yung pag-alaga po sa kanya? Hindi niya naman po may Basta, pag-araw ka na, irrigation mo, minsan laka iso, magpaparpamiso. Minsan, pag-abo ko ating ko sa lagang pagkaon, dapat sa kapi. Namimili iya sa may pagkaon kanya. Ano po ang anak niya? Uno, Pang-ilan po siya si Mia? pang hero, Pang-ilan. Saan yung asawa niyo po? nagtatrabaho, Dito niyo po sa kadin, pa-express, parang sa express ko na lang. ano po, minsan, isang bulan, ako makalimalong minsan, isang bulan po. Ano pong trabaho ni Kuya? Kung nagbigibot ko po, nagigibot sa kulungan sa orange. So, ikaw po, ano po, may trabaho ka po? Ano po kayo dito nakatira? Hindi ba man po ta, mga wait po ba sa mga hangit mo? Magkano po yung renta mo po dito? Isang rin mo po. 1,000. Okay na. Pwede ka na po nang ikat. So, ito po pala yung ano. Ito. Bigay natin. Salamat po sa ano, sa sponsor. Papa Manoy. Yan, Papa Manoy, yan dito lang po yung ano, inigay mo. Dito lang ano, mga prutas. Saka yung Tapos yung mga groceries. Salamat po sa pag-sponsor. Bahala na lang po si Lord na mag-submit po sa kaputingan na binigay po. Kay ano, sa tulong na binigay mo kay Mia. Yan, may tinapay. Kasi di kami nagdadiaper yan. Tapos may gatas. Ako na pala natin.
pinakabigay po yan ni Papa Manoy, yung nag-sponsor po. So, may sasabihin ka po kay Bicolanong Carbon Vlog, at kay Papa Manoy. Salamat po talaga. Nakakatulong na ito sa pang araw-araw na nangangailangan. Salamat po sa kada po. Sana dapat pa rin yung matabang na araw. Salamat kayo. Sana mapapabuhay ka na sana nag-sponsor ka rin para dapat pa rin yung matabangan. Gusto ko pong manawagan po ate sa kung may magandang gusto ko Nagtambutan ang pinakakuha ko. Habang magpapanibunga, anay yung ko sa stroller ko gusto niya. Sabi ko kaya, at masari, naprabukat ko. Nawa ko stroller sa loob mo na po ako. Nawa po ay ito na. Pero may kayang batang, ano, nalitin niyo minsan nakukuha. Minsan lang yun. Ang pusa na ang ikayapin ka. Sabi ko, nagkali mga ikan. Sabi ko, kaya, maluyang mo sa akin. Kaya ko nga nagpusa. Hindi sabi ko, tumaban mo. Magka-stroller. Pag sa wheelchair kaya, hindi man na nakakaula ka lang. Pag sa stroller kaya, kung baga sa akin, hindi ka makakaula. Kaya, nawa ko stroller sana. Huwag mo na Labas-labas din siya. Takot lang kaya pinagbarba, karga mo lang ubat, takot na yan talaga ng minisibahan. Ang para panrabno. Kaya sabi ko, daw nga na po, stroller sa naman una na, pagkakang anak ko tumaba. mga karong trip, kung sino man po yung nakakaluwag-luwag dyan, humingi po si ate ng tulong para po sa kanyang anak na makabili po ng stroller po kasi po yung wheelchair daw po hindi daw po paupo ng maayos yun, si Mia. So kaya po stroller daw po yun. Hingin nila. So mga karong trip, ayan po, si ate, yung mga po ni Mia. Kumakatok po sa inyong puso na sana po ay matulungan ka. Ito po yung tinitira ng mga road trip. Butas-butas na po ang bubong. So, pag may masamang panahon po, kaya umuulan na eh. Kaya po kapag ganyan na rin, may nakikita po kayong mga batang naglalaro, tapos po nakikita nyo siyang ganyan. Talaga sigurado po, medyo Hindi ko na nakakapag-aral. Nagre-reklamo po sila dito. Huwag na po kami yung ginagawa ko ng mga normal na bata. bali ganyan lang po talaga dyan nanay. Almost every day, nakahiga lang po siya. Minsan po binubuhat ng anak pag halimbawa hindi kami, binubuhat. Kaya lang po mabigat na talaga. Gusto ko lang pong magpasalamat po kay Papa Manoy sa kanyang pagtulong po dito kay Mia. So muli po kami po ay kumakatok po sa inyong lahat na sana po ay mapagkalooban po natin si Mia ng stroller po. Yun lang po ang hiling po niya para po makalabas sa labas naman po siya. Kasi po lagi na lang daw po siyang nakahiga. So Para makalanghap din ng para hangin. makalanghap din po ng sariwang hangin at saka para po maarawan din po siya tuwing umaga. So, ayan po, mga karong trip. Nakikita niyo naman po yung kalagayan ni Mia na kung siguro po, para sa akin po talagang ang hirap po talaga. So, lalo na po sa kay ate, sa nanay niya, talagang nararamdaman ko po yung sakripisyo niya. Kasi po, syempre po, ako po, nanay na rin po ako. So, talagang mahirap po talagang makita ang iyong anak na ganyan po ang kalagayan na kung sa ganitong edad po ay nag-aaral na po sana siya. Tapos po, nagkakapaglaro po sa labas. Pero ito po, ang kanyang kalagayan. So, sa muli po, sa mga gusto pong tumulong ay mag-message lang po kayo kay Bicolanong Pan. At pwede rin po kayong
mag-direkta po kay ate. Meron po kayong ano ate? Yung Gcash account. Wala po. So, ayan po kay Bicolanong Kalbo Vlogs na lang po kayo mag-message. Para po maipaabot po natin kay Mia ang tulong na kanya po kailangan. Si Mia po ay may cerebral palsy po. Ayan po si Mia. Napakagandang bata po ni Mia. Napakagandang bata. So, ayan po. Papa Manoy, thank you so much po sa pinaabot niyo pong tulong para kay Mia. Mga ka-road trip. Si Mia kay Julie B po, mga ka-road trip. So, ayan po, gusto niyo po talaga makipaglaro. Kaya, lubos po kami nagpapasalamat po kay Papa Manoy, kay Bicolanong Kalbo sa binigay niyo pong tulong po para kay Mia. Yan, napakasaya po mga kalutrip ni Mia. Yan, mayroon kang pang pagkain doon. May prutas ka, may mga tracker. Kaya maraming salamat po sa tumulong po sa kanya. Kaya sana po mayroon pong magbigay ng stroller para makalabas-labas na din siya dito sa bahay nila kasi nahihirapan din yung kanyang nanay na pagkarap sa kanya kasi mabigat daw po siya. May Sa mo po, Bi. Buhatin mo daw siya, Bi. Saan gusto niya pabuhat? Oh. Ayan po mga ka-road trip. Sa mga gusto pong mag-avail po pala ng merchandise ni Bicolanong Kalbo Vlogs, ayan po ang aking mga model, si Julie B at saka si John Carl. Order na kayo mga So, order na po kayo. Mura lang naman to. Order na po kayo mga ka-road trip. Dahil yung kikitain nito, makakapunta po sa mga tutulungan po ni Bicolanong Kalbo. Kaya, PM na lang po kayo. Pwede sa akin, kay Ate Baby, Kay kay Karkar, Karkar, kay Andok, kay Ando. Sabihan na lang si Ando. sa talikod Kar, talikod na. So ayan po mga ka-road trip, yan po ay ano yan, Team Nabwa. Pero kung kayo po ang bibili, ang nakalagay po dyan ay ka-road trip hero. Kasi po kayo ang hero ng mga tinutulungan po natin. Oh, ito po ang timbalatan. So ayan po. Pero kung kayo po ang mag-o-order ng merchandise po namin, ang nakalagay po dyan ay ka-road trip hero. So ayan po. Kasi po kayo po yung tunay na hero mga ka-road trip. Sa bawat tulong nyo po sa mga nangangailangan ay napakagaan po sa kalooban. So kaya po kayo ay ang hero ng bayan natin. So mabuhay kayong lahat mga ka-road trip. Buhay tayo mga ka-road trip! So yun po mga ka-road trip, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo. At don't forget to hit the notification bell para po ay updated po kayo sa lahat ng video na i-upload pa ni Bicolanong Kalbo Vlogs. So pa-like na rin po at saka pa-comment na rin po para po marami po tayong matulungan mga ka-road trip. So ayan. May isa shoutout ka ba? Kuya? Pa-shoutout po sa mga kaibigan ko po dyan sa Dubai. Mga dati ko pong katrabaho dyan. Si Perla, si Ate Mary, Ate Juday, Ate Laida. Subscribe din po mga ka-road trip kay Tito Dod's Vlog. Tapos halian, So yan po. haliakan ako. Na-monetize na ka kuya? Bago pa lang ako, 3 months pa lang ako. Para po lumago pa po ang kanyang channel, para po sabay-sabay po tayong umangat. So, ayan. So, ayan po. Magpapaalam na po ako. Bye-bye. See you sa next vlog po. Ayan, bye-bye. Bye-bye. Trip. Shout out Saldivar family, Maumay family, Yan. Ruin family, Rian family. Sa lahat ng mga pinsan na namin dito sa Bicol, shout out sa inyo. Yan, shout out kay Papa Manoy na nagbigay ng tulong kay Ay, ayun Mia. po pala kay Papa Manoy. Maraming Maraming salamat. po.
so much po sa inyong tulong. Sana po ay wag po kayong magsawang tumulong. And more blessings po sa inyo. Thank you.